Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinalang! Sa pagbilaw ko ng pasok ako ito. Para kita bulan. Berapa benda berapa? Ako na bahas. Saya berapa bulan? Strawasa. One, two, three.
Gapang-gapang. Gapang ang ganito ngayon sa pagbilaw, si Jam. Gapang. Siya. Bilaw. Pahon. Bilaw. Pahon. Gapang. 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 Gapang.
Kailangan. Murag, South Pole.
murang diesel. Sono murang diesel. Sono
Ay, boy, ano siya, boy. Pwede ko doon. Si Morgan to, ang driver. Makakanya ko ba sa program mo kagad? Ikaw hindi ka makapasok. Hindi ka makapasok. Program sumunod ko. Kaya lagi na yun ako. Hihirapan makapita. Pag hindi makapita, kasi wala bang makapita.
Wala. Wala kapit ba? Bila ka na sila. Okay. Grabe sih. Boleh tak? Wala sila. Wala. Wala sila. Wala. Pero siguro ako. Diyos. Wala pang light.
Daw, rin mo. Again, ginagawa na yan. Unahan. Nakawin nila ng konti. Mura, isang province. Southbound. Hospital. Restaurant. Oil. Uwi daw na rin. Ay, kung magsiya dyan, siya. Siya. Nalalabas, ay lang. Kapakira na kaya. Ayos. Malampas na kasi mo ng malampas na kami. Kita nakain ka lang. Ikaw, kumain.